Tumunog yan sa kamay mo na muna ako. Dami-dami sa mga. O, diba? Madami-dami na. Oh, diba? Galing. Hello guys, ayan, welcome back ulit sa aming YouTube channel. For today's vlog, nandito kami sa gubat. Kukuha tayo ng ng dahon ng yung kaong na kinuha natin nung nakaraan. Yung dahon naman ang kukunin natin ngayon. Gagawin nating walis ting-ting. Ayan guys, samahan niyo po kami. Let's go. Ang dami, oh. Mayroon pang pabunga pa ulit. Hindi, nagadaw. Kasama rin pala natin guys si Dan, yung anak na Antiligaya. Anak ng Tiligaya. Yung anak na mutan, anak na mutan. Manugang kas J.A. Manugang ba kaya? Oo, Anak naman. Guys, ni Dan ito. Ayan. Siya po yung aakyat kasi hindi namin kaya. Wow! Ilang walis na kaya yan? Iba pala yung ginagamit. Mamaya na pagka Pwede po yung yung dahon ng nyog, pwede rin yung dahon ng ito. Pero yung nanay nila Dana sa salapay, yung dahon ng kaong yung ginagawa nilang walis. mamaya na natin kunin pag tapos na. Baka madali. Hala, di ba kuya Dan maano ya makatay? Yaw. Ya? O yung bunga lang? Bunga lang, yung gata. Gata. Madi makagatulata bulong na gata na. Wala. Na mamaya eh. May kon ka man. Ano ko Di, bunga lang yata yon. Ilang walis yan? Wala pa siguro. Wala pa hindi matinik no. Ito daw pala tong puno ng kaong. Kapag nagbunga na. Kapag nagbunga na, mamamatay na rin daw yan. Sabi nila. Katulad nito, paano na siya? Marami siyang maliliit na bunga. Yan, papatay na yan. Yan. Kita nyo, patay na Kinubukid to. Kasi tapos na siya nagbunga. Buntok ba ito? Dari po ng kamandang. Dito guys, walang may-ari. Kasi na to, gubat. Tama na kaya? Yung isa pa eh. Mag-aahon lang yan, pero kunti na. Uwe. Ito, ganda oh. Ilayin ko muna yan. Ang ipalang tayo. Dito sa gilid. Tiligaya. Mas maluwang. No? Ayaw mo dito tita. Hindi makipot dyan. Hindi kagkapyan. Baka tirado rin tayo dito. Mahagid na black. Marinig ko naman sila. Ba't ito parang ting-ting na siya uwi? Ano ba ito? Wala ka daming agurong. Ito. Yun. Yung nasa puno na po din. Uy, ting-ting na. Di yung ano niya, ting-ting rin. Bagtin sa mo. Dalawa sa isang sa isang pantay. Dubli-dubli pala yung kanya oh. Ha? Dubli-dubli. Iwan niya. Galing no? Hindi katulad sa nyog na isang lang. Sa liwaan. Nagpakalayo kami nung sa Salapay guys. Meron pala dito. Kaya lang yung bunga niya matanda na, matured na. Anong sinasabi niyo sa liwa? Ito. Ay, katluan pa nga oh. Katluan pa. Yan o. One. Mas matibay na talaga to oh. Three. Yan. Ipon. Oo. Isa, dalawa. Tabi nyo muna yung mga nyo kasi baon. Tsaka siya matagkat. Parang mas matibay ito sa nyug na kaya Dan? Oo, ito talaga ang ginagawang walis. Yung nyog lang yun, temporary. Temporary pag Ito pala talaga yung ginagawang walis.
guys, maano talaga siya oh. Matagkar nga talaga siya oh. Mataba pa, hindi katulad dun sa inyo. Kaya pag mahimay nyo, Kubo man na. Nakado kayo nga kubaw. alay, ni GJ, nagagawa na kagad na. Wala pang naiipaw. Excited. Gawa mo, uwi mo na, aro. Karo? Aro. Lugi si JJ, mag-isa. Kami tatlo maggawa oh. Kahit sira na yung dahon na, pero yung pinakapangkay, hindi pa. Yung dahon, yung ano naman ang kunin dito eh. Kala mo kadami-damay, kakapal-kapal, Oh, pero pag nagawa mo na yan, manipis yan. Kala mo lang madami. Pero madali maglipon dito, magawa ng malalaking binutin. Hindi kagaya nung... Kung kulangin man tayo, marami pa yan oh. Ayun oh. hindi naman nakahaba. Kaya, Hilik mo. ganda niya. Akala ko nyug talaga yung ginagawang tingting. Yun pala itong dahon ng kaong. Or sugar cane. Ay, nagkalat na yung ball. Nagpunta na sa ilong. Hindi, dapat hawakan nyo yun no, bago nyo tagayin. Para hindi magkalat-kalat. Ito naman sa kabila. Pinatamaan eh. Ito guys, mayroon pang bunga ng kaong. Pero bata pa siya. Ilang buwan din kaya yan no, bago pwedeng sitasin. Bantayan natin dyan. Next target. Baka mag-abot pa ng December yan ha. Kaya nga. Ganun pala talaga siya no. Salit-salit yung ano niya. Kutubkar utot mo. Tatlo pa nga yung ibante. Yung iba dalawa. Ito dalawa. Galing. Na, baka ginahanap tayo nila ate. Nagalabalang sila. Ha? Masunod ba? Na, yun pa oh, may bunga pa doon. Ito na guys, yung ano oh, yung bunga talaga, yung kaong na siya talaga. Yan. Kaya lang, matanda na. Hindi na pwede. Sobrang tigas niya. Mga tamad na kasi ang mga kan ngayon eh no. Gusto lang nila isubo na nila. Gusto nila kainin na lang nila. Hindi na, ayaw na nila magbalat-balat. Manglaga. Ano sus, ante. Pwede yan. Wala ko na lang ngayon gasang pag nagawa. Ay ilasin ah. Habang gakayas ka, gamaritis ka. Marites. Marami tayong marites ngayon. Ante Paseng, oh, natuloy na yung ating walis ting-ting, kaya lang wala ka. Katagal na namin ginabakas ko guys. Isa na siguro to. Isang ting-ting na yan. Wala pa. Ano pa pala to? Pag nakayas mo na, ibilad mo pa siya. Sabi na Ate Ungay. Ilang araw? Basta nagkulay, ano na po siya. Brown.
Mataas tong pakak na to eh. Tapos wala pang pag-apakan. Ayaw magpakuha ng bunga eh. May bunga to. Diretsuhan talaga eh. Mga rambutan sila silang tanim dito oh. Alante, ba't may butas dito? Balon? Pinaganuan daw nila. Pinag-ugayan ng ginto. ginto. Hinto nga kako ah. Hinto kayo. Law, malalim, di malalim to. Yan nga sa amin, kanamin mo. Pinag-anuhan daw guys eh. Ugayan ng ginto. May nakuha naman silante. Wala. Hindi, ano lang, na-detect lang daw. Di, peke din yung mga detect-detect Oo, na yan. naman totoo yan. Ay, na-detect niya ba to? Baka may biglang butas dito na ano eh. Pinaggintuan. Tatakpan lang. May lusot tayo. Ayun oh. Ito ubot ito ate mababa. Abot na abot mo oh. Ganda pa. Abangan natin yan guys. Gawin natin ulit ang kaong. Mayroon pang bunga oh. Sa taas niya oh. Kaya nga. Malapit lang ito guys sa ano ni Auntie Ligaya. Sa kanyang hacienda. Meron na agad oh. Ha? Yung mga ano to eh. Ayun oh. Ay ano na. Yung natuyo na. Natuyo na oh. Madali siyang makanin. Madaling maputol. Maganda ito. Tibay ito. Huwag nyo lang pagkuha sa mga dyan. Gustuhan nyo na lang dito. Oo. Kapurol man yata ang kutsilyo mo iha. Yung kais kayo dahil yan nakasunod ang ano. Kamay kasi kung pabayaan mo yan, maglayo din dyan may matirang dahon sa dulo. At nakaganyan no. Turo mo kaya doon ang tamang pagkaya. Yan, yan. Papatong mo sa ano mo. Dire-diretsyon. Oo. Hindi yung Pag hayaan mo lang kasi yung gulok, mag ano yun. Mabalik pa. Malayo, daming dahon matira sa gilid. Patong mo hindi lang. katulad nito. Eh, pwede yan ah. Oh, di ba? May ting-ting na tayo. Sinong gusto mag-order guys? May attendant pa naman tayong kasal. Nako, malmalan tayo, madi tayo makapalamit. Ganyan mo oh. Patong mo na dyan sa kamay mo ganyan oh. Dire-diretsyon mo lang. Hindi, sa kabilang side na ulit. Kinuha sana ni Billy yung gulok niya. Pagpabayaan mo no lang. Yun. Oh, meron na tayong 4. Katuwa naman eh. Oh, tibay niyo oh. Guys, mag-PM kayo kung sinong gusto ha. Gawan namin kayo. Marami tayong ano dito, ting-ting. Matibay to, mas matibay to sa ano, sa dahon ng nyug. Kasi ang lalaki ng hibla niya oh. Hindi siya yung tulad ng nyug na ano siya. Pag natuyo to, mas matigas pa siya. Dati kasi ang ginawa namin, nakagawa ako ng ganito dati, pinagtyaga namin yung daon ng nyug. Yun man din ang alam kong ginagawa. Malambot, pangit, Nyug. malambot siya. Kaya pala sa mga ano no, sa Mga katutubo, ito, katutubong mangyan. ito pala yung ginagawa nila. Kaya pala magaganda yung walis nila. Kaon ang ginagamit nila. Dahon ng kaon. Mamaya mo na patuloy yung dulo para magpantay-pantay sila. Lapit na ako wala eh. Oh. Kaya meron tayong backup sa pagkakayas guys. Kaya nag-intro. Baka magapon kami dito magkais-kais, oh. Madami-dami to. Mayroon naman kaming dalang ano guys, mag-ihaw kami mamaya ng ano, barbecue. At saka tokwa, sisling tofu. Tukwa. Sisling tofu, masarap yun ante. Nailok mo. Yun lang. Ito na. Rito kaya nga may palayok tayo eh. Sa nang pala yun.
Kinuha ko yung palayok mo doon. Yung bago. Oo, dali ka. Po, nagadot na pa, hindi tayo mamaw. Dito kami dati kumuha ng ano, ng bildat or paros. Tsaka ano, igi. Yan. Pwede na guys, so konti pa. Tapos putulan na lang yung dulo. Sa dami namang daon yung ano na yan. Para hindi malapit. Awa naman mula. Yan ako sa bandang ganyan. Dulo lang patulan na to Ha? Masarap yata dito, may cornet. Habang nagkakayas, may nginunguya. Binaon namin guys yung aming sampalok. Kaya lang ayaw nila. Ayaw nilang garawin. Sila Gigi daw, ano, 2 buto pa lang yung nababawas. Ang karasila, hindi na namin kayo bigyan. Hindi nimang kainin. Paggabi nga, ginapapak ko yun. Ang sarap siya pag may asin. Magpuros ka lang. Anong tingting kaya magawa natin? Sira nga. Ang tawag ko. Magana tayo dun sa ano, Olympus. Binta natin. Sakto guys, magaluwas kami. O yung mga gusto mag-order, comment daw. Yung madadaanan namin sa Batangas, ano, Laguna, Cavite. Oo, yung mga ano dyan, yung mga taga Quezon City. Idadrop. Yan, mag-comment lang po kayo kasi di-deliver namin sa bahay nyo. At least meron pa tayong meet and greet. Walis ting meet in grade. Matagal-tagal pa naman tayo magluwas mga 2 weeks pa. Kaya Pwede ah. at least ano, bibenta namin sa inyo ng ano guys, murang-mura. Swak sa budget nyo. 100 pesos. Magkano bang ano, walis ting sa ano, bayan? 30. Ma, 30 lang ang gaya. Siyempre may pamasay pa yun sa ano, barko. 30 lang? Kala ko 30 lang nasa sa isang ano. daan. Mura lang ang ano, walis tambo ang mahal. Nakagawa na tayo ng walis tambo. Ngayon walis ting naman. Ting. Ngayon nga natin mamaya yung ting-ting. May ano siya pe. Ting! Ano na yun? Nasa tulay. Huwag yung ting-ting, hindi maggano yung Yung baywag niya try ko na yun ako pang lalo. Nagapon man, di man mag-bounce. Kabahan ka na eruption. Isang walis na yan, oh. Kaya 1-0. Hindi mo na rin nahawakan eh. Bawasan pa yan. Kulapot niya Oh, diba? Mabilis lang din pala eh. Dapat makagawa tayo guys ng 5. Isa kay Antiligaya, isa sa Kasi na di doon na nagurdo. ay. Sa may Manila dalhin. La Gigi. Ilan na order guys? Guys, hindi kami makagwanta. 10 ang order. 10. Oh, taga saan yung 10 na yan? Taga may Batangas, Laguna, Wow. Cebu. Door to door? Mayroon pa dahil Toronto, Canada. Habang nag-ano sila guys ng walis, magluluto kami ng tiligayan ng barbecue. Gawa kami ng kalan dito.
Ano ante, na-miss mo na si Ante Pasay? Oo ah. Buti pa si Ante Pasing. Nakagala na si Tita Pasing. Hindi tayo ah. Iniwan tayo na Ante. Magluluto tayo guys ng ano, tokwa. Sizzling tofu. Makain ka ba nito, Ante? Makakain ako yung takuan. Feeding ng mga daycare no. Sarap to. Ako, hindi rin ako makain dati na ito eh. Nung natikman ko siya, masarap pa. Kala ko, kuang karne na panay laman. Maganda nga ito ah. Ito. Ito guys, oh, sizzling, then magba-barbecue tayo. Mayonnaise. Bell pepper. Ito guys, galing sa aming ano, tanim. Nag-harvest na kami ng bell pepper. Tingnan naman tayo. Oh, diba? Maganda yung ginalo natin sa inyo. Yung malilit ka lang. Bango. Kaya naman. Hiwa tayo guys ng sibuyas. Gintong sibuyas. Ayan. Laso na. Timanti sibuyas natin. Oh. Tipid na tipid. Oh. Ganyan ang 1 kilo. 250. Laso na. Yung ganyan na kuang Grabe na. sa bayan. 250. Pipirin ko pa guys. Yung isa pang toppings. Color kay ang sibuyas. Ang pagkamahal. Ba't ganun? Ano yan? Tapos pagdating ng ano, apakamura. Ayan, may sabaw din yan. Masarap to, Ante. Pag ito inatikman mo, abay, makalimutan mo siyang kalisani. Hindi yata kami makaaron ng diligaya. Hindi mar-aronanan, guys. See? Ayun. Lagyan ng mantika. Sabihin mo. Sige kung pa. tama. Op. Kaya. Ayan na natin guys lahat. Para maluto na siya. Hayaan mo din siyang napuno. Para sabay-sabay ang pagkaluto. Ayan. Ito yung bawang. Sibuyas lang. Ay, sibuyas mo pa yun. Nga mo lang tinapay. Hindi ko alam luto yan ah. Ito yung oyster. Sige.
Purpose bago oyster. Bagong mamasita, pare-pareha. Mamasitas ano yun? Ano yun? Pangalan. Sige mo lang yung buwan natin lang tayo. Tukwa. Lalagyan na natin to guys. Ang ating tokwa. Ngayon lang ako makatuting ng ganyan ah. Sarap to eh. Madalas yung ganyan ako nagabili ng tukwa. Di ba pala man sa tinapay yan? Mayonnaise. Lagyan natin sa guys ng konting paminta. Konting paminta lang. Konting-kunti lang. Nakatikim kasi ako niyan kaya nagbili ako eh. Saka syempre ang ating bell pepper. Sarap. Okay guys, after ilang oras na tayo? Wala pa namang isang oras. May isang oras na lang. Meron na ata. O, diba? Madami-dami na. Diba? Galing. Yan pa, oh. Mas madali gumawa, guys, yung walis something sa walis kaysa sa walis tambo. Kaya mas mahal ang walis tambo, eh. Ang dami pa yata tayong kayasin. Ito pa, oh. May bago kami spot, guys. Yan, oh. Ihaw tayo guys. Sarap. Inihaw sa kahoy, hindi sa uling. Mukhang masarap yan, ah. Sarap na itong sampalok guys. Pahingan ka? Sarap na nga. Madumi yung kamay ko sa banyo nga ako. Ano, tubig na ka na. Ito, pero masarap na daw itong Pasensya na kayo sa palayok ko guys. Dahil sa kaluluto ng tosino, langgunisa. Kasasarap ng niluluto. Sarap mo guys. Isang. Walang kanin, buhangin. Sarap. Dapat to, oh, takpan nila. May shot baga dito. Ah. Kalabaw. Malalim din yan. Ang dami na, may pinagkukain din na naghanap sila lang ko. Sabo na kasi. Oh, break. Break time. Masarap na siya. Kasi wala tayong ibang choice na ibang kainin kundi sampalok. Taka. Tapas may mga damdama no kasaram. Invited. 1, 2, 3. Dami na to, oh. Sikim. Ilan na yan, Jet? Saka mga 4. Oo. 4 na. Ano? Sabi ko, sarap baga 20 o munggo-munggo. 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 Mas si Papa, may nakita si Papang ganyan doon sa ref. Meron pa dyan. Pahing ako, Peng. Ito, marami pa yan, natabunan. Ano to? Hindi daw bunga ng ano na diba? Nakakalibang. Kaya nga, magkaya.
Tapos ano, hindi pa mainit. Malamig dito sa pwesto namin kasi mapuno. Masarap yan no pag may asin. Masarap na ngayon. Dami pa. Pero isang balot kasi. Habis ka nga. Tabunan para are. Hey guys, nagkuha ulit kami ng dalawang kuwan. Dalawang Kuha. sanga. Sanga ba tawag yan? Nanguha. Isang ganun. Pwede namang nanguha. Isang saaray. Saaray ba Bigat yun? ng isang ganito niya, oh. Bali ito lahat yung nakayasan namin, mga kadwaran. Yan. Dahil ang totoo talaga yan. Ang totoo talaga niyan. Pasalubong natin guys sa ating ano. Mapapalad na ano. Mapapalad na solid subscribers natin dyan sa QC. Yan. Antayin nyo yan guys. Pasalubong namin sa inyo. O Karnel. Karnel sa'yo yung isa dito, Karnel. Rila pang kay mo te kwadita. Kaya muna tayo ng pika-pika. Wala tayong rice ha. Diet tayo. Kasi mamaya magpunta tayo ng kasalan. Kaya doon tayo magbungga-bungga ng kain. Dan ilalaan. Kawai. Halina oh. Halina kayo mga anak. Halina. Pwede siguro ito ipakain sa ano, kalabaw. No? Anta? Hindi pwede kuya, kuya Dan? Pang, Ipakain sa kalabaw? hindi ko pa natiksa eh. Try mo nga. Yung na, ano, yung pinagtanggalan. Maganda to eh. Ganda no? Malalaki. Mahaba siya. Gandang binuto niya eh. Saka ano, mga tuwid. Yeah. Para din siyang yung ano na pierre grass. Pierre. Kain guys. Merienda. Pika-pika. Merienda. Pag walang kanin, merienda. Merienda tayo guys ng barbecue. Tara na. Barbecue. Kain mo na bili. Si Auntie Ligaya nagpasika. Tilo nandito. Baka 5 araw namin magsalba. Ganda nito, mozzarella. Mozzarella. Nagmahal ay mga ano na eh. Baka na dito oh. Kaping, ilagay mo na dyan oh. Kuba. Masarap. Antay yung barbecue. Sarap. Maganda oh. Malulok din mo. Malalaki. Ano tukwa dal? Ilagay mo lang dyan sa gilid. Baka Ha? Tukwa.
Okay guys, after mag-merienda, back to work. Dahil marami tayong pre-order. Back to work again. Yung tagulan mo. Pala itong tulay natin. Oh, tinda nyo na guys. Walis ting-ting galing sa bundok. So ayan guys, ito na po yung ating nakuha. Bale, ang gagawin dito is, tutuyuin pa natin siya. Then, tatanggalin yung bandang dulo. Ito. Kasi matigas na to eh. Pag ginawakan mo, mahirap na siyang hawakan. Ayan. Tsaka yung Tapos taas. to, yung sa kanila. Madami rin, mga ilang ano kaya ito, walis. Mga 10 siguro natin, oh. Wala rin. Kasi tansya namin ka na yung una namin, 6. Dami din pala, oh. Ilang ano lang yun, ilang sanga lang yun ng puno eh. Mga ano lang yun. 8 daw. Sa mga ano, yan, yung gustong mag-order ng aling walis ting-ting, deliver namin sa inyo. Legit yung guys sa mga taga QC. Dalhin namin to, papunta dyan. Katay kami guys ng ano, pakwan. Gutom. Nagutom kami sa ano, barbecue. Thank you guys! Salamat po, sana may natutunan kayo sa episode na to. God bless po sa inyong lahat. Thank you so much! Bye po! Ingat po God bless dyan. po!